Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my room. Hello guys! Hello everybody! Welcome back to my channel, Home Cooking with Joyce Alvior. So for today guys, gagawa tayo ng isa sa na-miss ko kasi nawala siya during quarantine. Na-miss ko si Manong magtataho. And na-miss ko guys ang taho. Kaya, let's make or prepare our homemade taho. Okay? So, very simple lang palang gawin ito guys. And, first time ko ulit itong gagawin kasi, since andyan naman lagi si Manong magtataho, every morning naririnig ko siya, bumibili ako guys ng isang glass of taho worth siguro 20 pesos. 15 to 20 pesos yun. Okay? So, ngayon gagawa tayo ng homemade natin. And napakadali lang guys. Okay? So, ang ating recipe for our homemade taho ay 5 sangkap lang po. Meron tayong soya milk, meron tayong vanilla, meron tayong gulaman. Ang binili ko guys is yung Mr. Gulaman. Binuksan ko na. So, ang bilhin nyo guys is yung white color. Okay? And then, meron tayong of course, sago, yung maliliit na sago, at saka meron tayong brown sugar. Okay? So, 5 ingredients lang for ating homemade taho. Okay? So, let's start how to prepare our taho kasi excited na ako guys na tikman ang ating masarap na taho. Okay? So, meron ako ditong 1 cup. So, bali gagawa tayo guys ng 3 cups. Okay, so, yan. So, 3 cups of soya milk. Ayan, o. Bango niya guys. Okay? So, 1. Okay, so 3 cups of soya milk. And then guys, sa ating gulaman, konti lang ilagay natin. Kasi 'di ba pag sa ating taho, hindi naman siya talaga matigas. Konti lang. So siguro half of our ang sukat natin ito is 1 ounce or 1/8 cup. Half lang siya guys. Okay? Natin. Then mix well. Pag na-mix well na natin guys, saka natin buksan ang ating kalan. And then i-boil natin for few minutes. Okay guys, so binuksan ko ng ating kalan and let's boil our mixture of soya milk and gulaman for few minutes. So wait lang natin na mag-boil siya. Okay? So continuously mixing nyo lang guys hanggang mag-boil. Okay guys, so after 10 minutes, okay na ang ating taho. Kumukulo na siya guys. Ayun o, ayan. Okay. So pwede na to guys. Pwede na to. So, i-cool down natin ang ating soya, taho, for few minutes hanggang maging solid siya, guys. So, ilagay natin sa ating lagayan. Beans. Okay, guys. So, dito kayo ilalagay ang ating pinakuloang soya with gulaman, ang ating taho. So, ang ating taho, i-cool down lang natin siya for about an hour siguro, depende, basta maging solid na siya. Tumigas siya, konti. Lumamig. Okay? Ayan. So, set aside lang natin to guys. Okay guys, so dun sa pinagpakuluan natin, hindi ko na siya babanlawan. Maglalagay tayo ng konting water kasi gagawa tayo guys ng arnibal. Ito yung pampatamis sa ating taho. Ayan, okay? Konting water.
And then, let's put brown sugar. Okay? So, lutuin lang natin ang ating sugar hanggang mag-boil siya at medyo siya, malapot na rin. Pero wag na malapot na malapot. And then, next, lagyan natin siya ng vanilla. Bango ng vanilla, guys. So, it depends on you kung gaano kadami ang vanilla. So, ako maglalagay ako ng 2 tablespoon. Ayan, ang bango. Okay, so let it simmer, let it boil, guys, for a few minutes. Hanggang medyo malapot na siya, okay? Okay, guys, so kung titingnan nyo, medyo malapot-lapot na ang ating alvior, okay? Malapot na siya. So, okay na to, guys. So, kung nakita nyo medyo malapot na, okay na. So, patayin na natin. And then, transfer natin sa ating lagayan. And let's wait na medyo maging solid ang ating taho. And then, that's it. Ready to taste na tayo. Okay? Ayan. Ang bango ng vanilla. Okay? So, see you later, guys, after a few minutes. Okay, guys, so after 30 to 45 minutes, ito na ang ating taho. Okay, so medyo ano na siya, naging solid na, guys. So, ready na tayong tikman ang ating homemade taho. Okay, so itong po natin sago, pwede nyo din pong i-sweeten or unsweeten. Okay, so kanina nilagyan ko na rin po siya ng konting sugar and konting vanilla. Okay, so Vince, pakiabot nga ang ating glass. Thank you. Ang laki, no? Baso. Kasi I love taho. Talaga, every morning, ganito kalaki yung binibili ko kay Manong magtato. Okay? So, sana itong ginawa natin sobra sa isang baso. Okay? So, maglalagay na tayo ng ating taho sa ating baso. Ayan, o. Ay, nahulog. Okay, guys, so saktong-sakto ang ating taho sa ating one big glass. Yan, may konting natira pa. Okay, and then ang susunod natin ilalagay ay sago. Gusto ko ng maraming sago. And then, last one, guys, is ang ating arnibal. Isa pa. Lagyan na natin lahat. Ang sarap ng arnibal natin, malapot. Okay, guys. Last, let's put our straw. Ayan. Okay, guys. So, let's taste our homemade taho. Sarap. I'm excited. Ayan, guys. So, halu-haluin muna natin. And masarap-sarap to, guys, dahil mainit din. Mainit-init pa ang ating taho.
ang ating soya. Ayan guys, so yan, no? Close up mo, beans. Ano, tingnan nyo dyan, no? Siguro mga I started nung quarantine until now, ngayon ulit ako makakatikim ng taho and my homemade. So let's sip. Guys, napakasarap. Parehas na parehas ang taho ni Joyce sa taho ni Manong magtataho. And napakasustansya po ng taho kasi made in soya. Okay? So, ang sarap guys. Siya pa. So, recommended to guys na matry nyo at home. Very easy to prepare sa 5 ingredients lang. May instant taho na kayo. Okay? So, thank you guys for watching. And maraming salamat po sa lahat po ng patuloy na sumusuporta sa channel ko. And of course, sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please do subscribe to my channel. Please hit the bell button to keep you updated or posted sa mga new or coming videos ko po. Okay? So, keep safe kasi this moment, nasa MECQ pa rin tayo guys. Okay? So, see you on my next vlog. Bye for now! Bye! I love you all guys. Bye!